Hello mga kabay, good evening sa inyong lahat. Kumusta kayong lahat dyan? At sana nasa mabuting kalagayan kayong mga kababayan ko. So ngayon, meron akong ituturo sa inyo na isang application na ito ay makatulong sa atin lalo na kapag tayo ay walang CCTV camera. So, alam nyo ba na itong ating Android phone ay pwede nating gawin o gamiting CCTV camera? Pero bago ako magpatuloy, ito pala ang aking channel, Aris1 TV. Kung gusto nyong panoorin ang aking video at kung bago ka pa lang sa aking channel, pindutin nyo ang subscribe button at itong bell icon ay pindutin nyo naman para ma-update ko kayo kung sakaling meron akong mga bagong video na i-upload. So ngayon, ang pangalan ng application na ito, punta natin sa Play Store, hahanapin nyo ang itong application na CCTV Camera Recorder, Mobile Camera as CCTV. Ito ay bago pa lang. Wala pa itong ratings at ang download pa nito ay 1,000 pa lang. Ang nagustuhan ko dito ay simple lang ito at magagamit natin kahit wala tayong internet connection. So kapag na-install nyo na ang application na ito, i-open natin. So dito, ating i-set up siya. So, pindutin natin ang settings. So, dito meron siyang, kung gusto nyong gamitin ang back camera. So, pindutin nyo ang back camera. Meron siyang dalawang choices. Kung gusto nyong gagamitin ang dito sa likod ng inyong cellphone, so pindutin nyo lang itong back camera. So, napaka-common na ginagamit dito ay itong front camera. So pindutin nyo itong front camera. Ang audio source, kahit default ang gamitin nyo, napakaganda ang audio nito. Subukan ko na to at itong video quality, so pindutin nyo, piliin nyo itong high quality. So dito sa recording duration, meron siyang pagpipilian 30 seconds, 1 minute, 2 minutes, 5 minutes, at itong no limit. So kapag ang inyong Android phone o cellphone ay merong marami pa siyang space, mapaglagyan or matataas pa ang video na inyong malagay. So dito pindutin nyo ang no limit. So dito ang orientation, pwede naman ang auto. So ang silent video nga pala ay kung gusto nyo wala lang sounds, yung mga galaw lang, yung mga motion lang, i-check nyo ito. Pero mas pabuti ay huwag nyong i-silent record kasi para marinig nyo kung ano ang pinag-uusapan ng bawa kung nasa labas ng inyong bahay, kung mayroong intruder. Yun ang settings. I-open natin itong recorder video. So wala pa tayong video, so hindi pa tayo nakasubok. So empty pa itong folder na ito. Dito sa record, ang napakaganda nito mga kabay, kahit naka-offline, pinindot na natin ito, so automatic nag-start na siyang nag-record. So, kung ano ang ginagamit niyong camera ay maka-capture o marirecord niya kung ano ang kung nasa back or nasa front yung camera nyo. So ang napakaganda dito, kahit i-back nyo ito, naka-default yung cellphone nyo, ay nagre-record pa rin. Dito natin malalaman sa ibabaw. So dito sa notification, so kapag in-stop natin ito, mag-stop siyang mag-record. So ito ang napakaganda kasi hindi malalaman ng halimbawa
kapag ilagay natin ito sa labas. So kahit naka-off siya, ito naka-black siya, ang ating screen, nagre-record pa rin siya. Napakaganda itong application na CCTV. Tingnan natin kung ano ang na-record niya. So back tayo na. Tingnan natin dito sa kanyang application mismo. So dito, nare-record na siya dito. So ayan, di ba, nare-record ko na. So dito, nare-record ko kung ano ang ginawa ko kahit naka-offline, di ba, nakita nyo. Yung ginawa ko ay nakita ako dito. So nag-record siya. So kahit naka-off yung camera. So dito, forward lang natin. So kanina, so ayan, antayin lang natin yung naka-off ang ating cellphone. Diba naka-off kanina? So tingnan nyo ang recording. So tingnan nyo ang recording natin. So i-forward lang natin. Meron siyang portion kanina na lahat ng mga record natin ay nakuha. So kung gusto niyo itong i-erase or i-remove yung video na ginawa nyo, ay long press nyo lang itong meron siyang dot. So pindutin ang tatlong toldok, meron siyang pagpipilian dito. So select nyo ang delete. So dito. Next, try natin yung back camera. So ang ginagamit natin kanya ay front camera. So ang back camera na naman ang ating gagamitin. So halimbawa. So halimbawa, lagyan natin ito ng, so ito, ilagay ko ito dito sa back niya. So tingnan natin kung makuha ito kahit marirecord ito or makikita ito kahit naka-off ang ating screen. So tingnan natin kung tong video natin ay nakita dito sa ating application. I-stop muna tayo. So ayan. Tingnan natin dito sa kanyang recorder video. So dito na. Okay, ayan. O diba? Nakita nyo. So kapag meron siyang naka-block dito sa recording natin, meaning meron siyang na-escape na video. So kung straight ang ating video, walang naka-block, so meaning kahit naka-off ang ating screen ay makukuha pa rin o na-videohan pa rin 39 minutes o 44, 42. So walang na-blanko na video. So ayan. So ang ginamit nating camera is yung back camera. Tingnan nyo. Back camera. So start tayong mag-record. Halimbawa, linagay natin ito sa labas ng ating bahay or sa sala ng ating bahay or sa loob ng ating bahay at kung saan-saan. So mag-record na tayo. Start nating i-record. Okay. So dito, nag-start na siyang mag-record. Tingnan nyo. Okay, nag-record na siya. Na-off na. Kahit naka-off ito, ay naka-record pa rin. So tingnan natin ha. So ayan. Tensya na kayo. Medyo masyado madilim dito sa amin kasi walang kuryente dahil sa mula pa noong nagbagyong Odette. So ang ginamit ko lang dito ay yung parang pin light. So ayan. I-try nating i-open.
So, 1 minute and 20 seconds. Okay. I-try nating i-play. Kapag hindi siya mag-straight na mag-play yung video natin, meaning, hindi naka-record yung naka-off ang ating screen. So, dito. Ayan. Tingnan natin kung kahit naka-off ang ating cellphone ay nag-play siya. Okay. So, di ba? Kasi pasensya na kayo. Ang medyo masyado madilim dito sa amin kasi walang kuryente dahil sa mula pa nung nagbagyong Odette. So, ang ginamit ko lang dito ay yung parang pin light. So, ayan. So, tingnan nyo mga kabay. Walang gap, di ba? Straight yung pag-play ng video. So, meaning, 20 seconds. Yan. So, mga kabay, kahit naka-off yung screen, nagre-record pa rin yung camera. So, ngayon, pwede na palang gagamitin natin ang ating cellphone na parang CCTV camera. So, ang gawin nyo lang ay itago nyo lang itong cellphone nyo sa madilim. Pwede na kayo mag-record, pwede na makita yung mga illegal na aktibidad, makikita nyo sa labas ng inyong bahay. So, ayan, bukan nyo ito, lalo na dito sa probinsya na ngayon ay wala pang kuryente, ay effective ito. Hindi naman mahalata ang cellphone na ginagamit nating CCTV camera kasi pwede naman diba, pwede naman natin i-off ang screen ng ating cellphone. So, hindi siya mahalata, hindi siya magla-light up. So, hindi siya mapansin kung ilagay natin ito sa labas ng ating bahay. So, yun lang mga kabay. Sana makatulong ako sa inyo ngayon. So, ngayon, subukan nyo para ma-safety tayo sa ating mga bahay or kahit saan. Pwede natin gagamitin ang ating mga cellphone na ating gawing CCTV. So, yun lang mga kabay. Sana may natutunan kayo sa aking share sa inyo ngayon na application. So, salamat sa pagtanaw. Thank you for viewing mga kabay. So, magandang gabi sa ating lahat.